Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa inyong nadango ang pinakahuling bareta, oras-oras sa DZGB. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Diyos maray na hapon tabi sa Indo Kabos mga tugang. Welcome po naman sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi. Ngunyan na aldaw ning Huwebes, Ultimo Dia de Mes, the last day of the month of October. Sana po mga tugang yang kamo sa may maray nakahugtakan. Sabay-sabay yung nagdadangog sa sakuya. Kumusta po kayo mga tugang? And by the way, ni po sarong tape as live. Nag-record na si Father Butch si Father Butch out of the country. Wow! Abi na pasalubong iyo, sige pasalubong kamo ning kapayapaan ng pagmamahal. Okay, thank you very much po. Okay, talagang mga tugang sa panahong iniho pag umaabot ang tinatawag na October 31, marami sa mga tugang ay ang abalang-abala na sa paglilinis ng sementeryo. Yan, maganda po yan. Kasi hindi natin na dapat kakalimutan ang mga kapatid natin na mga yumao. Kaya nga, nagbibigay tayo ng panahon. Alam mo, tayo lang ang mga talagang nagbibigay galang sa mga kapatid natin na matay. Hindi natin sila, pag namatay siya, parang hayop, aso. Actually, kahit nga yung aso ngayon, yung pusa, meron ng libingan. May nakita ko mga doon sa libingan ng aso, mayroon po dumadalaw eh. Ano pa kayong tao? Tao nga yung aso nga saka yung pusa mayroon kasi doon sementeryo, meron akong alam dito sa Legazpi, mayroong sementeryo ng mga hayop, aso, pusa, pagkatas nakalagay yung pangalan, kung kailan pinanganak din yung pusa saka o aso, kasi kung kailan namatay, tapos meron pa silang lapida. Grabe sa pagmamahal nila sa mga hayop. Mabuti pa yung hayop inaalagaan, yung tao hindi inaalagaan, yung aso pusa hindi kinakalimutan, yung tao kinakalimutan na. Ganun ba tayo? Alam mo, sana ibalik natin yung paggalang, paggalang, kasi alam mo mga tugang, ang tao ay binubuo ng katawan at kaluluwa. Ang nagbibigay buhay sa tao ay ang kaluluwa. The soul is the principle of life, sabi nga sa rational psychology. Kaya without the soul, walang buhay. The soul is the principle of life. Yan po ang talaga ang kaluluwa. And ang soul is immortal because it's spiritual. Spiritual po yun eh. Ang kaluluwa ng tao. Hindi tulad ng kaluluwa ng halaman, ng hayop, kasi yung po ayon sa pag-aaral namin sa philosophy, sa rational psychology, ang anumang may buhay may kaluluwa. Anything that has life has a soul, because you cannot have life without the soul. The soul is the principle of life. Okay? So tulad ng masasabi ko po, yung halaman, buhay yan eh. Pero hanggang doon sa tinatawag natin vegetative soul. At dahil ang vegetative soul, katingnan ninyo, yung halaman is lang yun. Parang tinatawag natin na yung nourishment lang yun, nourishment. Kaya tingnan mo halaman, yan, may yan, nourishing man. Ang nila is vegetative soul. So, yung sabi nga. And then yung animal soul has a sensitive soul.
Kaya tingnan mo, nasasaktan ng aso, nasasaktan ng pusa, ang hayop nasasaktan. Kaya kakagating ka ng ahas pag kinorner mo yan. Hindi ba? Yan, ay meron silang tinatawag na sensitive soul. Nasasaktan po yun. Senses. Kaya masabi, matalas ang paningin ng aso. Matalas din ang pang-amoy ng aso. So, meron po silang senses. Pero kita, hindi naman nabubuhay sa senses or sa nourishment lang. Tayo ay nabubuhay sa tinatawag natin spiritual. Okay? Dahil nga, ang kalagkang tao ay rational. Rational soul. Kaya yung rational soul is a spiritual soul. Kung pag-aralan natin sa psychology. Pero yung makikita natin sa tao, kumpleto tayo. Okay, para maliwanag sa inyo para nag-aral na rin tayo ng rational psychology. Alam mo, yung vegetative soul yan, nasa tiyan natin yan. Yung tiyan. Yan ang vegetative. Yung nourishment, pag kumain tayo, we are being nourished. So, ganun din sa halaman yan. We share the vegetative element yung of the plant, yung digestion. Yan. Kaya nga, importante yan nourishment po yun. Okay? Kaya halaman baga, nagtao tayo ng prutas, nagtataw sa tuya ng gulay, nourishment yon, nourishing yon. Okay? Yung naman, yung hayop naman, sensitive soul. Mayroon din tayong sensitive soul. Kaya kumpleto ang tao may vegetative soul, may sensitive soul. Yung sensitive soul, ang masasabi natin, tingnan mo, pag sinunto kita, masasaktan ka. Pag hindi ka nasaktan, ay hindi ko alam kung may pakiramdam ka. May damdamin tayo kaya nararamdaman natin. Yun. Pero maliban dyan, kaya nga, ang mga aso, they live by instinct. Ang tao din mayroong instinct tayo, hindi ba? Pero hindi lang tayo nabubuhay sa pagkain, hindi lang tayo nabubuhay sa tinatawag na nakakaramdam tayo, kundi nakapag-iisip tayo. Yun ang pagkakaiba. Sapagkat ang ating rational soul nagtataw sa tuya ng tinatawag na pag-iisip. Kaya bakit nakapag-isip tayo? Yung intellect and will. Bakit? Halimbawa, papapiliin tayo. Anong gusto mo? Okay. May mention ko na yung sa masiram na burger. Sabi niya, anong gusto mo? Donald o Jollibee? Sabi ng bata, Jollibee, father, Jollibee. Tingnan mo, makakapili. Ang bata na nga, nakakapili na Gusto niya Jollibee, yung pala Jollibee. Ang aso, sasabihin natin, okay, Dugi, anong gusto mo? Jollibee o McDonald? Hindi. Kung ano ang nandyan, kakainin niya. Kung ano ang naamoy niya kaagad, kakainin niya. Kasi siya ruled by instinct. Tayo, ruled by intellect. Kaya inaalam natin, the object of knowledge is to know, or intellect is to know. So, alamin natin. The object of will is willing, desiring. Pipili tayo. Kaya we can choose. Pero sa mga hayop, they cannot choose. Tingnan ninyo Ito, titingnan natin Okay. Ang vegetative soul, pag ang isang bagay o ang halaman, tinanim mo, doon na lang talaga siya. Ganun po talaga yon. Hindi naman na ang halaman, tinanim mo dito sa Legazpi, hindi tutubo yan sa Manila. Dito lang sa Legazpi yan, kasi dito mo tinanim. So, yun po ang ibig kong sabihin dyan. So, hindi siya makapili. Ganon din sa aso o hayop. Pag yung hayop, kasi meron silang sensitive soul, pag sinipa mo, masasaktan, iiyak yun. Kung hindi lang iiyak, baka kagating ka pa. Pero sa tao, halimbawa, sipain mo ang tao, ay pwede mag-isip yan. Lalaban ba ko o papasensyahin ko na lang ito? So, bakit? May spiritual soul siya. Rational soul. Nag-iisip. Yan ang ibig kong sabihin, mga tugang. Kaya nga, mahalaga na alagaan natin ang ating mga kalag. So, yun nga lang minsan ang nangyayari sa mga tugang. Ang ibang tao kasi, dahil naniniwala sa spiritual soul na sinasabi, pag ang tao daw nagadan, wala na. Wala na. Gada na. Ang tao, mga kaibigan, hindi po nagagadan.
ang katawan lang ng tao ang nagagadan. Ano? Kung titingnan ninyo, nandun pa yung tao, pagkatao niya, ano? Dahil ang tao ay binubuo po ng spirit or ng soul o ng kalag, hindi lang ng tulad ng halaman. Pag ang halaman nalanta, wala na. Ang pusa o ang aso pag namatay, wala na. Nawawala ng kanilang soul, kaya hindi na sila buhay. Pero ang tao, patuloy ang buhay. Because may eternal life. Yan ang paniniwala natin. Kaya mga tugang, mahalaga po na siguro itong araw na ito, kasi huling araw na ng buwan ng Oktubre at bukas All Saints Day na at the same time sa susunod na araw, November 2, All Souls Day. So bigyan natin ang tawag undas. Ano yung undas na yan? UNDAS. Ano bang ibig sabihin ng undas na yan? Paalala sa atin yan, mga kaibigan, na magbigay tayo ng panahon para sa mga nabuhay ng matino, mga santo, at sa buhay ng mga hindi nabuhay ng matino pero naghihirap pa sila sa purgatorio. Although naniniwala po tayo na may impyerno, pero alam mo, sa awa ng Diyos, binibigyan tayo ng pagkakataon pa sa purgatorio. Kaya nga, Father, ba't naniniwala kayo sa purgatorio? Naniniwala po ang mga Katoliko sa purgatorio dahil ang Diyos ay mawain at dahil ang Diyos mapagmahal, kaya ayaw ng Diyos na ang tao mawalay sa Kanya, mapunta sa impyerno. Kaya binibigyan pa rin ng pagkakataon. Sinasabi, chances, pagkakataon. God is a God of many chances. So binibigyan siya ng pagkakataon hanggat sa ganon mapatawad ang kanyang kasalanan at siya ay mapunta sa kalangitan, sa langit. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Nay, ngayong 6 months na ako. Araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Masarap pero di mahal? Nung lulutuin kaya? Pag Friday na, let's eat munggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Nor Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! there's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Kay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Ngunya na daw ning Webes, petsa 31 kang bulan ning Oktubre 2024. And by the way, ni po sarong tape as live. Si Father Butch, wala sa Legazpi, nasa out of the country. Anyway, siyempre, ayaw ko naman kayong iwanan basta-basta. So anyway, maganda po na paghandaan din natin ito. Kaya siguro ngunya na hapon, may mga tao na pumupunta sa sementeryo, parang linisin naman ang mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Kaya wag po natin silang kakalimutan. At ito ba'y sabi nga, commemoration o pagrumdom sa mga nagadan na nabuhay na marhay, mga santo. Mga nagadan na medyo may kasalaan pa, mga tugang na nagsasabi na sa purgatorio. Huwag naman natin ipagdasal ang mga kapatid natin ay nasa impyerno. Gusto ng Diyos kasi, alam mo, sabi ko nga kasubago, alam mo, ang purgatorio,
ay mga tugang. Nasa Bible yan, sa Maccabees po yan, na binigyan talaga ng pagkakataon, kaya sabi, ipagdasal ang mga kaluluwa. Bakit ipagdasal ang mga kaluluwa? Sapagkat may mga kaluluwa na hindi pa malinis, namatay silang may kasalanan pa. Kaya tulungan natin sila. Alam mo, sabi nga, communion of saints. Tayo po mga Katoliko naniniwala na tayo ay in communion of the saints. Ibig sabihin tayo po ay nakikisumaro. Kaya hindi tayo, sama-sama tayo. Ibig sabihin, nagtutulungan tayo. Itong mga buhay, tayong mga buhay, tulungan po natin ang mga namatay. Kasi yung mga namatay, wala na silang magagawa. Kasi wala na silang katawan eh. Bakit tayo nakagagawa? Dahil sa ating katawan. Bakit ka nakakapaglinis? Kasi may katawan ka. Meron kang paa, meron kang kamay, nakakapaglinis ka. Nakakatulong ka. So, ibig sabihin, may magagawa pa tayo kasi buhay pa tayo. Pero pag ang mga namatay, wala na silang magagawa. Kaya tulungan po natin sila. Kaya sa simbahan Katoliko, ito po ang talagang dahilan kung bakit tayo naglalaan ng panahon para sa mga napatay. Ulitin ko, November 1, namatay din po sila. Yung mga All Saints na yan, namatay. Pero nang namatay sila po ay nagsisilbi sa atin ng modelo kasi nabuhay silang maayos. Bakit sila nabuhay ng maayos? Sumusunod lagi sa Diyos. Yan. Hindi yung mga pasaway. Alam mo, may mga tao din na nabubuhay na pasaway. Pero kahit na pasaway ang mga tao, ay ayaw ng Diyos talagang mawalay ang tao sa Kanya, kaya gusto niyang gawa ng paraan. At talaga hanggat sa gayon, ginagawa ng Diyos na iligtas tayong lahat. Di ba napakaganda po yan? May Diyos tayong mapagmahal na kahit na tayo ay nagkakasala, binibigyan pa rin tayo ng pagkakataon. Sa English, ang tawag nga yan, chances. Binibigyan tayo ng pagkakataon na, ayun, paano sila mabibigyan ng pagkakataon? Tayo po ang gagawa. Kaya nga, keep praying. For the poor souls in purgatory. Napakahalaga po yun. Poor souls in purgatory. Kaya sa November 2, ating inaalala ang mga kaluluwa. Actually, 2 kaluluwa yun. Una, November 1, yung kaluluwa na nabuhay, na mabuti, sila po ay hindi po natin sila samba, sila po ay ating binevenerate o ino-honor. Not worship. The word is not worship. Ang problema kasi sa Tagalog, we limit ourselves. In English, napakaganda because there is a distinction. We only worship God. We do not worship the saints. Tandaan po natin. And we do not pray to the souls. We pray to God for the souls. O tingnan mo, mga distinction po yan. Ang problema kasi sa ibang mga tao, they do not distinguish. In other words, they do not discern what they do not really think beyond. Yan, ang importante. Mag-isip naman tayo. Hindi kasi sinabi ni ganito, yun daw, imbestigahin po natin. Common sense, logic, and the Bible. Ito pa yung mga parameter sa ating buhay. Common sense lang po yun, di ba? Common sense. Pagkatapos yung logic, reasoning. Kasi, alam mo, importante po yun. At yung turo ng simbahan, ang makikita po rin natin sa Bible po yan. Although the word itself, wala talaga. Wala kang makikitang sacrament. Sa Bible, wala kang makisacrament, pero nandun yung sign. Di ba? Palatandaan. All sacraments are signs. Nandun po yun. Ganun ang problema sa atin. We try always to look for the literal. Hindi po dapat i-interpret ang Bible literally. May mga bagay na dapat i-interpret natin metaphorically, allegorically, or sabi nga natin, maraming sinasabi, ang tawag yung types. For example, yung Song of Solomon, interpret mo ba yung tinatawag natin na the breast, yung mga suso? Ipo yung mga figurative. Yan ang problema sa atin. We try always to, gusto natin literal. Hindi po lahat literal. Okay? Tandaan po natin, hindi lahat.
May mga bagay na literal, may mga bagay na historical, may mga bagay na mga metaphorical, may mga bagay na philosophical. O sa Book of Revelation, interpretin mo yung Book of Revelation literally. O yung mga mga bituin ay magbabagsakan. Yun po ay figurative because si John, the author of the Book of Revelation, is a philosopher. And that's why he uses analogical. Yun, si Gospel of John, makikita po natin, I am the vine, you are the branches. Ano pong ibig sabihin doon? Relationship. At ginamit niya yung analogy sa philosophy. Kaya ang problema kasi, hindi tayo nag-aral ng philosophy. Kaya kami mga pare, bago ka mag-aral ng theology o ng Bible, pag-aralan mo muna ang philosophy. Bakit anong importante sa philosophy? Kasi common sense. May sabihin natin, naniniwala ka pero wala ka namang common sense. Paano ka maniniwala ng mabuti? At tandaan po natin, itong sinasabi sa Latin, Fides quaerens intellectu. Yun. Anong ibig sabihin ng fides? Fides means faith. Anong quaerens? Seeking. Okay? Anong intellectu? Reason. So in other words, ang ating faith, ang ating pananampalataya, is seeking, naghahanap, through reason. Nagpahanap ng rason. Hindi yung basta maniwala ka ng maniwala. Hindi sinabi kasi maniwala ka. Bago ka maniwala, tingnan mo natin muna na dapat naman reasonable yun. Para mo sinasabi, okay, basta sumunod ka ganito. Magtanim ka ng saging, pero ang itatanim mo, hindi yung ugat, ang itatanim mo, yung dahon. Ang tanong, tutubo po ba ang bananang yan? Hindi po yun. Ang tawag yan, blind obedience. Dapat reasonable naman. Kung magtatanim ka ng puno ng saging, itanim mo yung may ugat, hindi yung dahon. Hindi tutubo, malalanta po yan. Yung problema minsan sa atin, basta maniwala ka lang, basta maniwala. No. Sa atin sa Katoliko, hindi basta maniwala. Ang kinakailangan, common sense. Kaya may po yun. Of course, there is a mystery. Hindi tayo blind obedience. Kaya tingin mo, pinag-uusapan yan. Pinag-usapan. Kaya even the Bible, yung sa Bible, pinag-usapan yun. Tandaan po natin, the author of the Bible is God, but the writers is not God. Tandaan po natin, the writers of the Bible, hindi ang Diyos. Ang writer ay human tao. So, ibig sabihin mga tugang, na ang Diyos kumikilos sa tao. Napakahalaga po yan. So sana itong mga sinasabi ko ngayong araw nito bilang preparasyon sa pagse-celebrate po natin ng All Saints Day saka All Souls Day ay sana maging maliwanag sa atin. Isa lang naman siguro ang masasabi ko, tinutumbok ko, paggalang po sa tao, paggalang sa mga yumao. Sapagkat ang tao ay hindi naman po namamatay. Ang katawan lang ng tao ang namamatay. Kaya tinatawag mo, di ba, pag namatay na, may pangalan pa. Kasi nandun po, buhay ang tao, ang namatay lang ang kanyang katawan. Okay? Sapagkat ang katawan ay material. Ang spiritual, immortal. Pag sinabing immortal, walang kamatayan. Okay? Sana po naintindihan ninyo ang mga distinction na yan. Anyway, babalik muli si Padre Bus pagkatapos sa mga paalala. Ang oras tabi ko niyan is 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang pinakabagong Sir Fabcon Fresh and Bloom para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente. At siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag. Bicolandia. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Hey mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Nasa ikatlong bahagi na po tayo ng ating programa at ating tinatalakay ang tungkol po sa preparasyon po natin sa All Saints Day and All Souls Day. Isang physical preparation ay ang paglilinis po doon sa sementeryo. Pero hindi naman kailangan palaging physical preparation. Dapat may, sabihin natin, may moral preparation tayo. Ano bang ibig sabihin pa din ng moral preparation? Yung magbakli ka ng ugali. Baguhin mo ang ugali mo. Baguhin natin ang ugali natin. Yun. Sa halip na mapapalaway, maging mapagkaibigan ka na. Baguhin natin ang ating ugali. So yan ang moral preparation. Ano pa yun? Spiritual preparation, yung pagdarasal. Maganda po yun. Ipagdasal po natin ang mga kaluluwa na namatay. Lalong-lalo na yung mga kaluluwa na nabuhay sila dito sa mundo, na matuwid, maganda, kaya sila yung modelo sa atin, ay ang kaluluwa ng mga santo. Okay? Alam mo mga tugang, kaunting paliwanag po ito sa tinatawag natin na kapisahan ng lahat ng mga santo. Kasi noong November 1, 835 ay pinalipat ni Papa Gregorio ika-4 sa isang malaking templo ang mga buto o relikha ng lahat ng mga santo at santa sa katakumba at inilaan iyon sa karangalan ng lahat ng santo at santa sa langit. Kasi dati mga tugang, ang mga Kristiyano noon ay nasa
katakumba. Ako po'y napunta ilang beses na sa Roma at ilang beses na rin pa ako nakapasok doon sa libingan ng mga Kristiyano noon. Sa ilalim po yun eh. Sa ilalim. Kaya mga mapunta kayo sa Roma, huwag niyong kakalimutan yun. Mapunta kayo doon sa katakumba. At doon sa katakumba, mga tugang, doon inililibing ang mga Kristiyano. Kasi during that time, pinagbabawalan ng mga Romano kaya ang mga Kristiyano at pinapatay pa nga eh. Kaya nga, tinatago nila. At the same time, dinidesecrate nila. Sinisira nila. Ang tao pinatay na nga, sisirain pa yung sementeryo, yung libingan. Sobra talagang wala nang paggalang. Kaya nga, ewan ko ngayon, parang nawawala na may paggalang pa ba tayo kaya sa tao at sa mga namatay? Parang wala na eh. Parang sabi ko nga kanina, mas mabuti pa yung mga hayop, may talagang iginagalang ng mga pet owners, mga tao ngayon hindi na. Ano mas mahalaga? Ang aso, ang pusa o ang tao? Yun. Ang tao. Kaya ito po ang nangyari, at inilipat ito lahat at nilagay doon sa katakumba. At doon naglagay na ng unang pagpiesta ng mga santo. At dito nagsimula, mga tugang, ang pagdiriwang ng lahat ng mga santo sa araw na ito. Sa Kastila tawag yan Undas nga, di ba? Undas kasi Unos Dias, okay? Unos Dias, Unos Dias de los Santos. Okay? Ibig sabihin, ito po ay pagse-celebrate po natin ng All Saints Day, Undas. At ang mga modelong ito, ay mga santong ito na namatay, ay dapat natin tularan nang sila'y nabubuhay pa. At dahil sila nga, siyempre malapit na sila sa Diyos, they are intercessors. Di ba? Kasi ito pang paniwala natin. Ang mga banal sa langit ay tayong mga nakikipagsapalaran, at tayong mga nakikipagsapalaran pa sa lupa, ay bumubuo ng mystical church. Yung mystical church, pag sinabing mystical church, hindi po physical yan. Kasama na po dyan ang mga kalag at tayong mga buhay pa. Mystical church. Kaya mystical, hindi kakaiba pag sinabing mystical may something mystery. Tayo'y napakakupkup, sabi nga, napapakupkup sa kanilang panalangin, yayamang malapit sila sa luklukan ng biyaya. Sapagkat malapit na sila sa Diyos At sabi nga, pag ang tao na namatay na walang kasalanan, o sabi lang tayo may kasalanan, o dahil siya po ay nagsikap at nagpenitensya habang siya nabubuhay pa dito sa lupa, siya po ay magkakamit ng beatific vision. Ano po yung beatific vision? Mapagpalang pananaw sa Diyos Nakikita na niya ang Diyos Gusto natin, di ba? Kasi ang buhay natin dito sa mundo ay hindi po ito permanente. Ang tunay natin na tahanan ay langit. Kaya lang, we are made to believe na ang buhay natin dito sa mundo ay dito lang sa mundo. Kaya when we die, tapos na ang lahat. We are only 6 feet below the ground. Hindi po patapos ang buhay mo, buhay ko, pag tayo'y namatay. Patuloy pa rin po tayong mabubuhay dahil po tayo ay may kaluluwa. And our kaluluwa is spiritual. And since it is spiritual, it is immortal. Yan, tandaan po natin. Hindi tulad ng kaluluwa ng aso, ng halaman, sinabi ko kanina, yung vegetative soul or yung sensitive soul, hindi po yan spiritual. They are natural. Okay? Iba po yung spiritual sa natural, sa spiritual. Sabihin ko natin natural, material po sila. Material lang. They have the material soul. In a way, parang, what is the material? It is, soul kasi is the life principle. So, material po lang.
but we don't have material soul. What we have is spiritual soul. And a spiritual soul is immortal soul. Sana po naintindihan nindo ang sakuyang paliwanag sa philosophy. Kahit hindi kayo nag-aral ng philosophy, at least siguro naiintindihan nindo. Okay? So, yun po. Dahil tayo bilang mga tao na buhay at mga namatay, we belong to what we call the mystical body of Christ. Yan ang salita talaga, the mystical body of Christ. Tayo'y, sabi nga, nagpakupkop sa kanilang panalangin, kaya nga tayo humingi ng tulong sa kanila. We do not pray to them. We pray to God. Tandaan po natin. But we pray with them. Yun. Ulitin ko Father, ano bang ibig sabihin? Iba po yung to pray to and to pray with. Okay? We only pray to God. But we do not pray to the saints. We pray with the saints. Because the saints are our models. Okay? Understood? Para tayo nagtuturo, Understood? Importante mga tugang yan na dapat may mga distinction tayo. Hindi basta-basta. So, maliwanag po mga tugang yan. Na tayo, we do not pray to God, not to the saints, but we only pray to God. We only pray with the saints. Okay? Tandaan po natin. Kaya sabi nga, ito po ang mabisang paraan upang kamtan ang kanilang tayo ay nananalangin, kasama sila. Ibig sabihin, parisan ang kanilang mga halimbawa. Tingnan natin. Kung tingnan natin, magbigay tayo ng isang santo. O si Santo Domingo de Guzman. Nakita niya nung panahon, ang mga tao ay nalilin lang sa heresy, sa fake news. Maraming mga maling turo. Yung tawag natin heresy, mga heretics. Yung ang tao daw ay is only soul, hindi katawan. Kaya ang lahat na pinangandapat spiritual lang. Mali din po 'yun. Kaya nga tingnan ninyo, ang Diyos na espiritu nagkatawang tao kay Kristo sa pamagitan ni Maria kasi soul and body. So, ibig sabihin, importante po ang katawan, importante ang kaluluwa. Kaya habang tayo nabubuhay dito sa lupa, alagaan natin ang ating katawan. Pero wag nating kakalimutan din ang ating mga kaluluwa habang tayo dito nabubuhay sa lupa. Kasi yan po ang mabubuhay sa good paman, ang ating kaluluwa. So, we have to take good care of our body. So, we also have to take care of our soul. Pag-alaga ng katawan, yung pagpapakain, pag-exercise. Sa spiritual exercise naman, yung pagdarasal, taong gawa. Tandaan po natin, di ba, yung sabi ni Kristo. Yun. So, yan ang sinabi ni Santo Domingo, yun, katotohanan. So, arugon si Santo Domingo, naging preacher po siya. Kaya kami, I am a member of the Order of Preacher, OP, ibig sabihin Order of Preacher, importante magpahayag ng katotohanan. Huwag kasinungalingan. Huwag yung maling turo. Yun. Kasi marami sa ngayon, ang maling turo. Dapat iwasan po natin yan. Ang kasinungalingan, kamangmangan ay hindi magdudulot sa atin ng kaligtasan, kundi ng kaparusahan at kapahamakan lamang. Tandaan po natin yan. Anyway, babalik mo si Padre Boots pagkatapos ng mga paalala. Natatabang na poong baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo, hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. We got a
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Nasa huling bahagi na po tayo ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Mga kaibigan, bukas ay All Saints Day na. Okay? Sana magsimba po tayo. At sa pagsimba natin, pumili tayo ng isang santo na gusto nating gayahin. Okay? O sa akin, ang santo ko si San Vicente Ferrer na one time na ipakita ko na sa iyo, one time sa kwarto ko, hindi ba? Nagbo-broadcast ako kasi San Vicente Ferrer, mga tugang, siya ang sakuyang patron saint. O sana may patron saint tayo. So ngayon na pinag-celebrate, ito naman All Saints ito. Kaya hindi ba may meron tayong piyesta nung nakaraan, October 28, piyesta sa St. Jude. Okay? Noong October 24, piyesta dyan sa Legazpi, sa District Port. O yun. Ano yung pinagdiriwang natin doon? Mga patron. Kunyari sa 28, noong 28, sa St. Jude. At si St. Simon. Dapat tularan natin yun. Tulad nung nakinig kayo nung 28. Di ba? Sinabi ko sa inyo na dapat tayo maging kalarawan ni Kristo. Tulad ni St. Jude. O sa 24, ng October 24, si San Rafael, Arkanghel. Tayo maging kasangkapan ng Diyos sa pagpapagaling ng ibang tao. Yun po. In other words, yung mga santong yan, may mga designated date po yan. Tulad si September 28, ang unang santo ng Pilipinas. Sino yon? Si Saint Lorenzo Ruiz. Ayun, pinagdiwang natin. Then pangalawa, si Saint Pedro Calungsod. Meron din po yun. Pero nakalimutan ko kung anong araw yun. Yan, importante mga tugang. May mga designated yan. Pero ngayon, bukas, November 1, ang isa-celebrate natin ay lahat ng mga santo. And kaya nga, siyempre, at mga santong ito, they are intercessors. Pag ibig sabihin natin, mga katulong ito ng Diyos. Katulong.
Oh, nayaon na doon sa langit, katulong sila. Kaya sila ang tutulong sa atin. Ano? Humingi tayo ng tulong sa kanila. And that's why when I say we pray with them, humingi tayo ng tulong sa kanila. Again, ulitin ko, we do not pray to them. We only pray with them. We pray to God. Ano? We do not worship them. We only worship God. We honor them. We respect them. We venerate them. We do not worship the saints. Ano? Tandaan po natin, only God. So maganda po ito kasi sila po ang talagang modelo ng buhay Kristiyano. Ano? Habang sila nabubuhay pa dito sa mundo, alam mo, ang dami po na pinaghirapan nila. Nagtiis sila. O si Padre Pio na lang, kung alam niya ang buhay ni Padre Pio mga tugang, ano? Na pinagbawalan siya ng kanyang mga kasama na pare na magmisa. Oh, tingnan mo, grabe. Na kung saan na, isa pagkapare niya, pinagbawalan siya magmisa doon sa kundi pwede sa private lang siya. Kasi nga, hindi ko alam kung dahil sa, alam mo, dahil talaga yung human factor, nandyan po lagi ang inggit. Kahit sa kumbento nga, maraming alam mo po, kami mga pare, hindi po kami mga anghel. Ano? Mga tao din po kami. Kaya nga, pasensyahan po din ninyo mga pare, ano? Pero ipagdasal po ninyo kami mga pare. Kasi dapat kami maging magandang ehemplo o huwaran sa buhay Kristiyano. Ano? Kaya dapat hindi namin pairalin ang aming yung pagiging, sabi, pagkatao. Ano, kundi pagkapare o pagka-Diyos ang dapat pairalin namin. Kaya pagdasal ninyo kami mga pare. Ano? Alam mo, yan po, mahirap doon ng panahon ni Padre Pio. Pero alam mo, Padre Pio humbly submitted himself to his superior at nagpakumbaba. O tingnan ninyo, alam mo, sabi nga naman, ito ay mga testing. Ano? Siguro tinest lang kanya pagsubok. Kasi alam mo mga kaibigan, hindi ka po magiging santo hanggang hindi ka nasusubukan. Ano? Nasusubukan ka. And usually, pag sinusubukan ng Diyos, sinusubok ka sa pagtios, sa paghihirap, sa talagang i-humiliate ka. Ikaw ay talagang pahihiyain. Pero nasa iyo po yun. Ang importante, lakasan lang po natin ang tiwala sa Diyos. Ano, wag tayong bumitaw sa pagtiwala sa Diyos. Madalas sinasabi ko yan, wag kayong bibitaw. Ano, kapit lang. Huwag kayong kumapit sa patalim. Mahirap po yun. Siguradong pag kumapit ka sa patalim, masusugatan ka. Kumapit ka sa Diyos kaysa sa patalim. Yan problema sa atin. Kumakapit tayo kung kani-kanino. Kumakapit tayo sa mga politicians as if sila ang Diyos natin. No, kumapit tayo sa Diyos. Ano? Minsan ginagamit tayo ng mga politicians, lalo ito malapit na naman ang eleksyon next year. Baka gamitin naman tayo. Ako para sa mahirap. Ano? Kaya kayo pahihirapan ko lalo pag kayo ang nanalo dahil mangungurakot ako. O tingnan mo, bato-bato sa langit tamaan, wag magagalit. Kung magalit ka, siguro naman tinatamaan ka. Totoo naman eh. May dapat itong pag-celebrate po natin ng All Souls Day and All Saints Day ay ito pa'y pagpaparumdum sa tuya na gumawa tayo ng kabutihan sa kapwa. Ano? Gumawa tayo ng kabutihan sa kapwa. Ano? So mga tugang, ang napakahalaga sa ganitong kapangalanan natin ay may kapistahan ang ating kaarawan, di ba? So, kaya mahalaga po yung All Saints din yan. So, ngayon, gusto ko rin pasadahan ang pagdiriwang natin ng kaluluwa sa purgatorio. Ano? Yung purgatorio. Alam mo, pagkatapos natin, sabi nga, may pagdiwang, ang maluhating pagtagumpay ng lahat ng mga banal o triumphant church. Ano? Yung mga triumphant church. O, siyempre, sa Sabado, kasi sa mga tugang sa November 2 aking ipapaliwanag yan, ano. Pero ngayon dito muna tayo, ano, kasi may panahon naman tayo yan sa November 2 may program po tayo muli diyan about the souls in purgatory. Pag-usapan natin why do we pray for the poor souls. We pray with the poor souls in purgatory. Okay, we pray for them, not to them. Iba naman sabi, I told you before, we do not pray to them, we pray for them. Para sa kanila, tulong po natin sa kanila. But we pray with the saints because
Iba po kasi, tandaan nito, sabi pa, you are playing words. No. I'm just making some distinction. There is a difference between the preposition to, with, and for. Okay? Pray with. When we pray with, ibig sabihin, we pray with the saints. We do not pray to the saints. We only pray to God. Okay? So, ibig sabihin, communion of saints, we pray with them. Okay? And now, we pray for the poor souls in purgatory. Kasi this is our, sabi nga, tabang sa inda, tulong sa kanila. We pray for them. Okay? And pinapanalangin natin ang mga kaluluwa na sa purgatorio kasi sila po ay kailangan ng tulong. Ulitin ko, hindi na po kasi sila pwedeng gumawa. Bakit? Tapos na ang buhay nila sa lupa. Kaya dito sa lupa, gumagawa. Pero sa langit, hindi ka na magagawa. Mag-i-enjoy ka na. Para mo sinasabi, dito sa lupa, magtrabaho ka. Pero sa langit, hindi ka na magtrabaho. Mag-i-enjoy ka na mag-i-enjoy. O ganun po yung ibig sabihin. Pero may mga kaluluwa pa na hindi pa nag-i-enjoy. Dahil sa nang namatay po sila po ay may kasalanan pa. At dahil sa awa ng Diyos nga, ulitin ko po, bakit may purgatorio? Dahil sa awa ng Diyos yan. Gusto ng Diyos na mapapunta sila sa langit. Kaya binibigyan siya ng pagkakataon. Mga kaibigan, napakahalaga po yan. Ang Diyos, hindi naman tulad ng tao na mapaghiganti. Mabalos ako sa imo. Hindi po ganun ang Diyos. Ang Diyos ay ubod ng bait. Napakabuti talaga ang Diyos sa atin. Kaya hindi niya tayo pinababayaan. Binibigyan pa rin tayo ng pagkakataon. Yung mga namatay. Kaya napakaganda po ito na tayo mga Katoliko ay may paggalang. At sana wag na wag mawala ang paggalang na yan. Paggalang sa mga namatay. Yung mga namatay na maganda ang buhay, when I say mabuti ang pamumuhay, gumawa ng kabutihan, kaya sila mga santo. At yung mga dapat natin, sabi nga, tularan. Gayahin ang mga santong yan. Kaya ulitin ko, sana meron tayong mga napili na santo ngayon. Kung papipiliin ko kayo ngayon, sinong santo ang pipiliin mo at gagayahin mo? Yan, sana ang tanong ni Father Butch. Anyway, inabot na tayo ng orasing pamamaaram. Sana po ako'y nakapagbigay sa inyo ng informasyon manunungod sa All Saints Day. At the same time, inspirasyon. Parang magsumikap tayo na makarating sa langit. At bendisyon. Tayo muli ay palaging pagpalain ng Panginoon. Maraming salamat sa ating technician o sa ating technical at the same time sa IT and production. Ito po giraray si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi, na nagsasabi at nagpapaalala muli sa atin, we are all a blessing to one another. Be blessed always. Bye-bye.